Hello world. Today is Sunday. Huwag tilahin lingawan ni. Magpaalot na lang ko para Valentine's ugma. February 14. Hi. Mamalbas ta. Imaw na pakit sa mana palot. Mamalbas. Manalkater, minum tubig, lakaw, ilis. Mga mana itong lakaw, mga timan. Karon magulat yung taxi. Magkumita sa akin, wala mong Lamborghini. Magulat na lang taxi. Muna mong palikot diri sa saan. Okay na rin taxi. Sakay na ta. Labay ta sabi nakataas ka tulay diri sa saan. Just repeat ya. Muna pinakabrato ng taxi. Yung masakyan ninyo diri sa saan. 10 pesos only. Mao po ng beauty sa saan? Makita ninyo. Lungsod sa saan? So, barbershop na. Muna ni siya. Lingkore. Okay. Ups. Bergumana nih. Okay. So dali naman kayo. Mao naman niya akong Domingo. So uli na ako karon. Baklay gamay. Okay, sakay na po sa taxi. Mao na ni akong Domingo. See you on the other side. Kita-kits.